Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. This is Biyahe at eto na nga po ang unang stop ng ating hashtag biyaheng kung saan siya masaya. At ito ay para sa mga magulang na achiever at gumugustong ang kanilang mga anak ay sumabak sa parehong linya na kanilang tinahak. Naku love, hanggang ngayon present pa din kasi ito yung mga pamilyang may linya ng pulis, doctor, attorney, at syempre yung iba ang expectations nila ay yung mga anak nila ganun din ang tatahak. Though we love the idea of a supportive and accepting family, hindi sa lahat ng pagkakataon ganito ang sitwasyon. May mga anak pa din talagang nape-pressure sa kanilang mga magulang when it comes sa profession nila sa buhay. Parents, we love you and we respect you. We owe everything that we are and everything that we will ever be sa inyo. But let your child be whoever they want to be. As long as hindi sila gumagawa ng masama, support them. Let them soar and find their own path. The role is to guide them, not to dictate to them kung ano at sino sila sa kanilang mga buhay. Though I understand that you only want the best for your kids, pero minsan kasi yung best sa inyong paningin is not where their happiness lies. Again, parents, guide them and support them. If yung chosen path nila ay hindi alinsunod sa kagustuhan nyo, hayaan nyo sana sila. Hindi ba't ang goal nyo ay makita silang masaya? Do not deny yourself the opportunity to be proud of them, of something you created. Believe that you have raised them well and they will never disappoint you. Tandaan mo yan. Okay? Second stop ng ating hashtag biyaheng kung saan siya masaya ay para naman sa mga kaibigan nating hindi na natin makakasama or hindi na natin makasama kasi may mga barkada na silang iba. Guys, we can never own our friends. We can never stop them from expanding their worlds. So if ever na nakita nyo na yung close friend nyo ay hanging out now with a different crowd, please don't feel bad. Please don't think na wala ka na sa kanya. It's just that hindi nyo masisigurado na sa lahat ng pagkakataon kayo ang magkasama and there will be times talaga na kakailangan ninyo ang ibang tao to keep you company and help you grow individually sa mga respective fields ninyo. So love, stop being a toxic friend. Let your friend grow and explore his or her potentials. Do not stop them from soaring high just because they are trying to live their lives. If you are truly a great friend or a true friend indeed, you'll be happy for them. A true friend is not just someone na laging physically andyan para sa'yo. Kung hindi yung mga taong taon mang hindi nagkita, taon man bago magkasama-sama, kailanman hindi nag-iba ang turingan sa isa't isa. Ganyan ang totoong kaibigan. Gets? Kaya hayaan nyo silang sumaya. Now love, again, you may still share your stories over at my page DJ Lala Banderas. And before we go back to more of our diva songs, eto na muna ang paalala ni DJ Lala Banderas para naman matapos na tong pandemya na to. Please, makinig naman tayo. Please, doble ingat. And please, tiis-tiis muna, okay? At eto na nga po tayo sa last stop ng ating hashtag biyaheng kung saan siya masaya. Ay para naman sa mga pinaka-best or sa pinaka-best example of setting someone free even if it means it will hurt you. A lost love. Mahal ko as much as we want to keep them for the rest of our lives because that's how much we love them We can't. Lalo na kung hindi na sila masaya. I know na minsan naghahanap pa tayo ng dahilan kung bakit kailangan nila tayong iwan, but even if kayanin nilang mag-provide ng isang dahilan, dalawa lang yan love. It's either we will beg na magbabago tayo o hindi natin tatanggapin yung dahilan at magrarason tayo. It will be an endless loop na paulit-ulit nating pagdadaanan. Kaya kung sakasakaling dumating ang pagkakataong sabihin ng partner mo sa'yo na ayoko na, hindi na ako masaya, I'm not asking you to stop trying. I'm asking you to have an open heart and mind to understand. Kasi kung dadating man ang pagkakataon na sabihin niya yan, I'm sure he or she already made up their minds. Love them enough to set them free. Kasi minsan ganun talaga Mas masakit yung panghawakan ng isang taong nagpupumiglas na palayo sa'yo kaysa pakawalan ang taong hindi masaya sa piling mo. Do not prolong the agony, my love. It will hurt so bad, I know, but it will hurt more if you'll continue.
Okay? Sa mga love natin, again, kung meron kang pinagdadaanan dyan sa mga hugot-hugot mo, let's go. Mag-usap tayo sa comment section ng aking page, DJ Lala Banderas. You are still with me. My name is DJ Lala and this is my show. This is Biyahe. Ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.